Okay. so ganito po gagawin natin ha. Babasahin ulit natin tatlong beses uh, bilang malalaking grupo. So, 'yung ito, ulang grupo, basahin niyo po, no, mamaya sabay-sabay. And then uh, dito, 'yung pangalawa, and then panghuli dito po. Ito lang rin po. Okay. So, una dito, basahin po Joshua chapter 1 verse 8 to 9. Go. Oh. Sige po. Tayo kayo po. Oh, sabay sabaw, one, two, three, go. Day and night, so that you may be careful to do according. For then you will make your way prosperous. And then, I've not commanded you be strong and courageous. Do not tremble, do not dismay, for the Lord your God. Okay. Thank you. O dito po. One, two, three, go! Okay. O dito po. O ito, last. Ito na, pagsamahin na natin. Nakadalawa na tayo. One, two, three, go! Ayan. So that, then you will make your way prosperous. You will have, have I not commanded you, Be strong and courageous. Do not tremble or be dismayed. The Lord your God is with you wherever you go. Okay. For the next uh, mga 15 to 20 minutes po, pag-uusapan po natin itong single verse na to. No? Yung Joshua chapter 1, verse 8 to 9. Okay? So, dito po sa verse na yan, ang tatlong tanong lang po, ano yung nagustuhan nyo, no? ad uh, Tatlo yung tanong eh. So pwede, kahit sa dami po natin, 'no? So kahit doon sa tatlo, kahit yung isa pili lang kayo ng isang tanong na gusto nyo sagutin. Okay, yung tanong is ano yung nagustuhan mo doon sa verse at bakit? Pangalawa, ano yung matututunan mo doon sa nabasa mong verse sa Joshua 189? And yung pangatlo is uh, ano yung matututunan mo tungkol sa tao, 'di ba? What can you learn about people? Okay? So Simulan natin, no? Uh, 15 to 20 minutes. Uh, si, dito na lang siguro si, si Coach Nate. Baka pwede yung tawag si Coach. Coach, kailangan namin. Hindi <laughs> namin kaya. Okay. Ready. Game. Wala pong tama o maling sagot, ha? So, wag po kayong mag-alala kung ano man po ang sasagutin nyo. Basta, uh, kung ano man po yung naintindihan nyo, okay lang po. kasi hindi na sa akin sa hindi lang para sa Diyos kundi sa lahat para sa kapwa. kasi ngayon, ito pong mga i-discuss -di ko, lahat rin po yan, andito rin po sa 4W po natin no, na Filipino. No. So, pero hindi po lahat yan kasing detalye nung, ito po mas detalyado. No. Ito po, andi, uh, ang purpose po nito, para po, hindi nyo makakalimutan kung ano man po natutunan nyo dito. No. So, in-encourage po namin sa inyo na iuwi nyo ito at saka i-share nyo po no, sa inyong pamilya. Ngayon, nag-start po tayo sa series natin na Biblical Culture. So kanina, may tanong si Kuya Rolly. Ano daw yung message last week? Sino nandito last week? Parang nakita ko kayo last week. <laughs> okay, no? Uh, ano nga ba yung natutunan natin last week? Ha? Huh? Love. Yun, love God, love others. Natutunan po natin na importante na meron tayong kultura. Ano ba yung mga kulturang Pinoy na gusto nyo? Ano naisip nyo? Yung pagiging magalang. Di ba? Yung pagsabi ng po at opo. Ano pa yung isang magandang kultura ng Pinoy? Mapagmahal. Di ba? Mapagtsaga. Okay? Uh, na, ma mahalaga sa kanya ang pamilya. Yan. Ang kultura po kasi, importante yan dahil yun po ang nagiging nating uh, identity. 'Di ba? Kumbaga doon tayo bumabahagi. Kayo po, uh, 'di ba, nagtatrabaho po kayo, yung pinagtatrabaho nyo o yung grupo nyo may culture. 'Di ba? May kultura kayo. Like kanina umaga, sinabi nga nung isa na o oh, yung kultura po nga namin, bawal bawal kaming malate. 'Di ba? Kasi kailangan on time kami dahil meron kaming duty. Yan. Yun yung isa sa kultura. Ngayon, uh, sa Bible po, ito po yung mga mga kultura na gusto po nating uh mainherit no. Yung una yung last week ano yun? Love God, love others. Ngayon today ang magiging topic po natin ay obey God's word and authorities. Okay? Yung mga susunod po is to volunteer and engage the family. So review lang. Love God, love others. Basahin po natin. Matthew. Jesus replied, "Love with all your heart, with all your soul, with all your mind. This is the first and greatest commandment. And the second is like it, love your neighbors as yourself. No? And, kaya po ito na sabi ni Jesus kasi may nagtanong po sa kanya noon no? na ano ba yung pinakamahalagang utos ng Diyos. Pariseyo yung nagtanong. No? Eh yung, yung, nung panahon po nila, yung mga pariseyo, dahil nga uh, nag dahil sa sobrang gusto nila talagang malaman kung ano yung, yung kalooban ng Diyos, yung sampung commandments, dinamihan pa nila. Marami, ra, marami. No? Naging isang more than 100 na commands. Meron po sila noon. No? Kaya tinatanong, tinanong, sinubukan si Jesus, tinanong, ano, doon sa dami ng utos, ano ba yung pinaka-importante? E si Jesus, syempre, uh, ano siya, uh, maalam siya, di ba? Full of wisdom. Sinabi sinabi niya, love God, love others. Bakit? Kasi po pagmahal mo ang isang uh, tao o isang bagay, kunyari, sabi natin doon sa Ten commandments, di ba? Ang uh, nakalagay po doon is thou shall not kill. wag kang pumatay. Pagmahal mo ba yung isang tao, papatayin mo? Hindi, di ba? Pagmahal mo ba yung isang tao, pag nanakawan mo ba siya? Hindi. Kasi mahal mo. Wala, hindi, hindi ka gagawa ng masama sa isang taong mahal mo. No? Yung, yung, sa Ten Commandments po, yung 1 to 4, yun po yung loving God. Yung 5 yung to 10 po, yun po loving others. Kaya sinamarize na ni Jesus, sabi niya, mahalin mo ang Diyos at mahalin mo yung kapwa mo. Dahil po, pagka ginawa po natin yun, hindi niyo po mapapansin na yung sampung utos ng Diyos nagagawa gagawa po natin. Di ba? Kasi po, ta, ang, ang paraan para masunod po natin yun ay yung pagmamahal. Di ba? Pagmamahal. Okay. So, paano po ba natin malalaman kung mahal po natin ang Diyos o mahal po natin yung kapwa natin? Ito po yung sabi ni Jesus. Masahin po natin. Anyone who loves me will obey my teaching. No? yun po ang paraan para malaman po natin kung talaga po nating mahal ang Diyos. Di ba? Obedience. Sabi mo sa katabi mo, obedience. Obey ka. Di ba? Mag-obey. Di ba? Yun po yung sinasabi ng Panginoon na malalaman po natin talaga na mahal natin ang Panginoon kung tayo po ay sumusunod sa Kanya. Yan. Kaya ang topic po natin today, basahin po natin, Obey God's Word and Authorities. Be blessed. Siyo so, po dito gusto mabless? Siyempre lahat, di ba? Alam nyo po, ang pinaka, ang isa sa magandang paraan para po talagat talaga po tayo ay mabless is ang pagsunod po natin sa salita ng Diyos at sa otoridad natin. Kayo po lahat nagtatrabaho po dito, di ba? Uh, Na-experience nyo ba to? minsan? Kung, kung hindi man sa trabaho, kung nagko-commute kayo. Ang sabi, bawal tumawid. Pero anong ginagawa? Oh, sinabi nyo na hinto sa mga perimeter, sabi niyo na sa mga ano, uminto ka. Ano'ng gagawin nung motor? Oh, tapos pag may mabangga, ano mangyayari? Mawola o kaya po ito. Ano'ng sabi? Bawal daw magtapon ng basura pero sa saan nagtatapod. Do sa ilalim ng karatula. 'Di ba? 'Yan. E ito. E, Bawal sumakay dito. Bawal magantay. Oh, lalo na nakikita ko rin to sa perimeter yung mga nag-aantay doon. Oh, pagka na, nasabihan, di ba? Pero doon pa mismo, nag-aantay. Bakit po importante yan? Kasi yan po yung mga isang mga, mga kultura po nating Pinoy na kailangan po nating baguhin. Di ba? Kult, yan yung kulturang Pinoy yan eh. Yan. Kaya nga po tayo nag-aaral ng salita ng Diyos. Importante po kasi yung mga instruction, yung mga sign na yan, yung mga utos, dahil yan po ay binigay, ng, binigay po sa atin para po tayo may proteksyonan. Di ba? No? Para po tayo mabigyan ng gabay. At para merong peace and order. Okay? So ngayong gabi, matatutunan po natin na pagka uh, inobey po natin ang salita ng Diyos at ang mga otoridad na ibinigay niya po sa atin, Una may experience po natin ang personal rewards, no? Magkakaroon po tayo ng personal rewards. kaya katulad kanina sa sharing yung iba, pag sinunod nila 'yung magulang nila, naging uh, peaceful 'yung puso nila o kaya 'yung OIC nila, right? Yung isa po is yung blessing of blessing others, no? And yung last po is yung blessing of pleasing God, no? So, ang tanong kasi minsan is bakit ko ba kailangan mag obey, hindi ba? o bakit ko ba kailangan sundin ang mga tao sa otoridad, no? Kaya po natin 'yun ginagawa dahil alam nga po natin na ang pag-obey po natin sa Diyos at sa mga sa tao po sa authority ay isang u isang form ng pagmamahal po natin sa Diyos. Tama po. Okay? Kaya nga po, in the same way, si God, para, hindi po, tayo, para po meron tayong order, para hindi rin po tayong maligaw, binigyan niya rin po tayo ng instruction. Ano po yung instruction na yun? Sa makikita? Sa Bible. B-I-B-L-E. Bible. Ibig sabihin po, basic instructions before leaving earth. Okay? Basic instruction before leaving earth. Kasi po sa Bible, doon po natin makikita yung kalooban ng Diyos, yung utos ng Diyos, at yung pangako ng Diyos. Di ba? Kunyari, pag ako po uh, nababalisa o kaya nag-aalala, bumabalik po ako sa salita ng Diyos, yung pangako niya sa akin na, na do not be anxious about anything, but in everything with prayer, thanksgiving, make your request to God and the God of peace will be with you. Katulad nung kanina, nung salita ng Diyos, Joshua chapter 1, verse 8 to 9, kung nababagabag ka, anong sinabi ng Panginoon? Be strong and courageous. Dahil kasama mo ako, I am with you always. Okay. So, paano po ba natin mapapraktis ito? No? Yung pagsunod po natin sa Diyos at pagsunod po natin sa otoridad. Okay? Unang-una po, is yung pag meditate po. 'Di ba kanina nakalagay doon meditate. O ibig sabihin po, yung pagbabasa po natin ng Biblia, napakaimportante po 'yon. Kaya nga po meron tayo nitong 4W eh. Dahil gagabayan po tayo nito upang uh, matuto tayo magbasa ng ng Bible. 'Yan. So, 'yun po yung isang way para po natin ma-practice yung pag-oobey. Kasi paano mo ma-oobey si Lord? o paano mo ang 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 Diyos kung hindi mo naman alam kung ano yung yung kalooban niya. Hindi mo binabasa, di ba? yung mga Bible natin inaalikabok lang. Bibili tayo pero sa New Year, oy, may bagong Bible. Pero hindi na po natin nababasa dahil nagiging busy, no? So, yun po yung isang way para po ma-obey po natin ang Panginoon. Kailangan po nating malaman. No, kailangan po nating basahin yung kanyang salita. Uh, pangalawa po is maging subject po tayo no sa mga governing authorities no sa mga barangay captain ninyo mga respeto ni respeto po natin kung ano man yung mga pinapatupad po nilang uh, batas o uh, hinahain po nilang mga regulasyon di ba kasi sabi po dito sabi niya ang mga otoridad daw ay gal, ay inappoint no ng Panginoong Diyos. 'Di ba? For there is no authority except from God. And those which are exist, inestablish ng Panginoon. Ngayon, ano sabi niya, Verse two. Kung kung sinuway daw natin sila, ano mangyayari? Ha? Sinong mapapahamak? Kunyari, kayo, 'di ba? Pag merong sumusuway sa inyo, sino na papahamak? Lahat, marami, 'di ba? At saka ikaw rin mapapahamak ka yun po yung isang way para po natin ma-practice yung pag-obey kay God at pag-obey ng authorities. Isa rin po is sa ating mga uh, naging mga anak, 'di ba? Pwede po natin silang turuan maging obedient, 'no? Pag-obey po sa magulang. No, tayo rin po kasi naging bata eh. 'Di ba? Kailangan po natin mag-obey sa magulang dahil magiging kagalakan po sa kanila 'yon. And then ngayon, lahat tayo, malalaki na, may mga sarili ng buhay, ang isa rin pong mapapractice natin ang pag-obey sa Panginoon na tutoris is yung pag-honor. Pag-alaala po natin, o pag-respeto natin, kahit po doon sa mga mga parents natin na matatanda na. Di ba? Pinagdadasal ba natin sila? O kaya binibisita man lang, naaalala. Di ba? Isa pa po is yung uh, obedience po, no? Lalo na po ito, ah... Uh, uh, sa mag-asawa, di ba? Yung una yung sa lalaki is yung pag pagmamahal. Mahalin mo ang iyong asawang babae. Yun. At ang sabi rin ng Panginoon doon sa kanyang salita, mga mga wives, babae, di ba? Respetuhin niyo ang inyong asawa. Yun. Yun po yung mga utos. Kasi pag ginawa po natin 'yan, magkakaroon po ng peace, di ba? Yun po, may yun po yung design ng Panginoon. Eh. Magkakaroon ng harmony. Yan. Isa pa pong way para po natin ma-practice yung uh, obey God and authorities is sa ating mga boss. Di ba? Pasahin nga po natin lahat. One, two, three. Servants, be submissive to your masters with all respect, not only to those who are good and gentle, but also to those who are unreasonable. Ibig sabihin po, hindi po tayo mamimili, di ba? Syempre madaling sumunod sa boss na katropa mo. Ah, okay to, goody goody. Pero ang sinasabi ng Panginoon, kahit hindi mo siya ka goody goody, kahit hindi mo siya katropa, dahil mayroon siyang responsibilidad na ibinigay ng Diyos at uh, kailangan kanyang i-oversee, di ba? Importante na pag-aanin pag po natin ang kanilang buhay. Dahil kahit sila rin po may pananagutan, Diba? Sila rin po mananagot. Alam niyo po ba yung mga mga bossing po natin. Yung pagkakamali natin, pagkakamali nila yon, no? Pag tinawag sila ng bossing nila. Hindi kayo yung matatawag sila. Kaya kailangan po natin rin silang intindihin, no? Kaya po ta ini-encourage tayo na maging submissive. 'di diba? Katulad po ng Panginoong Diyos na naging submissive. In the same way rin po sa mga spiritual leaders natin. Yan. So ang tanong, kailan ba ako hindi susunod? Hindi lang po tayo susunod sa ating mga governing authorities kapag po yung pinapagawa po sa atin ay taliwas sa salita ng Diyos. No? For example, pinagsisinungaling ka, di ba? pinagsisinungaling ka, o kaya pinagdadaya ka. Yung mga ganong bagay, pwede po natin yung tanggihin, tanggihan. Di ba? At lalong-lalo na kapag ka, pinipigilan tayo na i-express yung pananampalataya natin sa Panginoong Heso Kristo. Ano po sasabihin natin na yan? Siyempre, may respeto pa rin na, boss, sorry, hindi ko magagawa yan. Uh, et, et, hindi ko kayang gawin yan. I must obey God rather than men. ba? Diba? Meron pa rin respeto. To end, basahin po natin tong lahat. Obedience is the highest form of love. We love God dahil we, He first loved us and for that reason, we respond in obedience to God's word and authorities. When we obey, we, displays, we display yung ultimate love relationship of Jesus the Father. Not my will, but your will be done. Kanina po, may sa sharing kanina dito na yung meron tayong kalooban, may kalooban ng Diyos, kailangan natin malaman yung kalooban ng Diyos. Di ba? At minsan, yung kalooban ng Diyos, taliwas sa kalooban natin. Pero, kung tayo po, lahat po, mahal po natin ng Panginoong Diyos, di ba? Ididisplay po natin yung highest form of love, which is obeying God's word and authorities. And dahil po doon, pag ginawa po natin yun, ang promise po lagi, ng Panginoon ay may blessing. Right. Hindi man ito po ito financial na blessing, hindi man po ito material na blessing, pero alam nyo po yung pinaka-greatest blessing po is yung blessing of pleasing God. Na alam po natin, meron po tayong kapayapaan sa puso natin na kahit sinunod natin yung Panginoon, yung iba talagang kinukutsa tayo. Alam natin na may, ah, at least um, ang, ang Panginoon, hindi galit sa akin meron kang peace of mind. Nakakatulog ka sa gabi. Dahil tayo po ay sumunod sa Kanya. Sa Kanya salita at sa mga otoridad po na ibinigay niya po sa atin. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming maraming salamat po uh, sa gabing ito. Tunay nga po na dakila ka, Panginoon. Uh, at uh, wala ka pong katulad. Maraming maraming salamat po at binigyan niyo po kami ng um, perfect example sa inyong anak na si Heso Kristo. Kung paano po maging obedient. Uh, tulungan niyo po kami kasi hindi po kami marunong sumunod. <laughs> Karaniwan sa amin, pasaway kami. Pero Panginoon, andyan ka upang baguhin niyo po yung aming pag-iisip, ang amin pong puso at tulungan niyo po kami, Lord, to obey your word at yung aming Uh, mga authorities na sinet niyo po sa amin. Maraming maraming salamat po in Jesus name we pray. Amen. Amen. Brother Rolly. Okay, alam ko na na tayo. So gusto ko lang malaman sino rito ang nag, nag nagbigay ng oras para magturo, magbasa ng Bible. Meron po ba? Ikaw. Tapat ka sir. Punta ka rin.